Okay, check. Sa katong gamay pakuluoy ko permi yagit na estudyante tungod sa kapobrehon hindi sila magpaplay lang pangiti kay wagi service before 2 pesos lang balong may langay imong lulong pagkaloy yun sa kong apo ihatag yan gamay kabaw usakyan ko sa araw-araw nakakabaw sa akong lulong ang akong service kaniyan to may gasolina o may kudong pagkatipid wala ko'y gasto nakakabaw sa akong lulong walay makadakot tungod kompleto way parang LTO nakakabaw sa akong lulong hindi parking dili na kung sizean kay nagtindog ng yudaan ang luha ka center stand ang buhaton mangitang kahitan kanang dili maitan para kong mapusukan kay ang sumira ang lulong ang pingin ang gihatag ko pain na daw kung iihaw pakandun kong utong ang gabaw nakakabaw sa akong lulong ang ako ang service kaniyan to way gasolina o may kudong pagkatipid wala ko'y gasto nakakabaw sa akong lulong walay makadakot tungod kompleto way may parang nga LTO nakakabaw sa akong ang nakakabaw sa akong lulong ang ako ang service kaniyan to way gasolina o may kudong pagkatipid wala ko'y gasto nakakabaw sa akong lulong ang ako ang service kaniyan to way gasolina o may kudong pagkatipid wala ko'y gasto nakakabaw sa akong lulong walay makadakot tungod kompleto way mo parang nga LTO nakakabaw sa akong nakakabaw sa akong lulong ang ako ang service kaniyan to way gasolina o may kudong pagkatipid wala ko'y gasto nakakabaw sa akong lulong walay makadakot tungod kompleto way mo parang nga LTO nakakabaw sa akong lulong. Thank you.